Sino po pwede mag-umpire sa birthday? Arvin! Ay, pagod na ako. Tama na, Chief. Ayan mga grade. Ayan. Colors are grade 1. Dati ka rin kayo naman.
hindi na pero sino okay na si Vanessa. Okay na yung pizza niya. Gusto ang dito. Tapos ko yung Main plan lang. Hindi ko namin. Wala na alam. okay lang. Tayo mo, per bayan. Kung niya pa yung next game. Yung City Boys. Hindi yung buka. Pag may isang buka. Ano kaya natin ko lang? Hindi yan na. So, Oo, ito mo din yung kayo. Wala pang pag-isa. Masali na rin natin. Pero okay na sila. meron. Sige, sige. Sige. Talaga ating kaya. O, Jen. So, yun ba? Hindi ko sabihin na yung takto lang para may takto. Diba? Ano nang din, malapit mo kang sige. Sabihan mo kayo. Bye. Pati kayo pa. Kasi welcome book kami. Live kami na. Send. Kami nagwa. Error yung isang book nila. Kasi perfect. Ano kami kami pa. Kasi kami tinilagay. Ano mo, ang pansin. Yung
Ay, may sandok. Roger! Di ball. Wala kasi dialog. Oo, kan. Kasi maayos ka to. Kasi malakas kami sa Pare Angel mo ba? Walang smash na, smash na kanya, tayo na niyo. Ipog lalaki kami ate. Lagi po mga Ika pa lang mga walang pa smash na. Kasi akala ko, para sa pagbakan malakas ka na ito. Ano siya eh? Fourth quarter po, mga Payat Agay versus Cedric Singray. Court 4, mga Payat Agay versus Cedric Singray. Saan kayo na? Mas,
Content yung mga points na yung LJM Justin versus Raymond and Chas. Umpire Ryan and TJ. Again, part 1 being Justin versus Raymond and Chas. Umpire Ryan and TJ. Okay na, Martin! Nigel Class or Part 2, Ruby versus Alice and Blue. Again, part 2, Ruby and Alice and Blue. Part 2 po. Umpire Ruby. Ito yung sumunod sa Tesla. Uwi niya ako sa tingin niyo ah. Badminton. Pwede na ako umuwi nun. Go Kuya Marky! Nag-share si Ray. Pumalo ako. Ano yan? Ering nga lang. Hey brother, Oh, XP2! Panalo kayo, Jay! Go, Kuya John! Malado kayo? Talo! Ikaw sigaw kasi ng sigaw eh. Ay, totoo sir. Kila Ryan. Kila Raymond. Ano standing niya na? Je, ano standing niya? Kailangan manalo ka. Go, Kuya John! Wala ka pala. Napatingin sa'yo. kala ko yung isang joke. Nice!
ikaw ang lumunod na bro. Win mo na daw siya. Go, Bebe Ray! Natalo mo yan, Bebe Ray! Dosad! Dosed! Nandiyan po kayo ngayon. Judy